guys! Welcome to my channel! So, ngayon, may bago pa akong video na ipapakita at ito ay gumagawa kami ng lechon baboy. So guys, kung may plano kayong gumawa ng magluto ng lechon baboy at hindi nyo pa alam kung ano ang process nito, pwede po kayong manood sa video ito para may matutunan po kayo at sana mag-enjoy kayo sa video ito. Pero guys, bago ko ipapakita sa inyo ang process ng paggawa ng lechon baboy, gusto ko munang mag-shoutout kay Sir Jason Camacho. Sir, thank you po sa palaging panonood sa mga videos ko at God bless you po. So, tara na guys, simulan na natin kung paano gawin ang lechon baboy. Let's go! So, ito na guys ang ating baboy na kakatayin. Bago tayo magkatay ng baboy, magpapakulo muna tayo ng tubig. So, ito na siya. Pagkatapos katayin ng baboy, lilinisin po yung ano niya, katawan. Diba? So guys, pagkatapos malinis yung ating baboy, ay bibiyakin naman po natin yung ano niya, katawan. Ganyan lang po. Hinahinay lang po, baka po umabot sa mga lamang loob. Ganyan lang po yung pagkakahiwa niya. Dapat po hiwain po ng ganyan para po maluto talaga yung sa loob niya. So, ito na hinay-hinay lang po para hindi po masugatan yung mga lamang loob. Kasi mahirap po kunin kapag nasugatan po yan. Magkakaamoy po yung loob ng baboy. So, ito na guys, kukunin na natin ang mga lamang loob. Ang sunod naman guys is bibiyakin natin yung malaking buto na nasa paa ng baboy. Yung iba sinasabi nila kinukuha na daw yung yung lamang loob ay yung laman ng baboy. Pero yung totoo po, ganyan po talaga ang process niya. Hindi po siya kinuha. Hiniwa lang po talaga siya. Para po madaling maluto yung baboy natin.
guys. Ano nyo, biniyak na natin yung buto niya. Para maluto po talaga. Tubig, Mark. Tubig. Pagkatapos nating biyakin yung buto sa gitna, pwede na po nating itusok yung ating baboy sa kawayan or di kaya sa bakal. Kasi kadalasan kasi bakal kasi yung ginagamit namin sa pagluluto. At tahiin yung sa gitna. Yan lang po yung pagtahi niya. Para po hindi malaglag. Kailangan po talaga siya tahiin. So guys, pagkatapos tain ng ating baboy, kailangan po nating i-drain yung tubig sa kanyang katawan. At pagkatapos ay pwede na po nating lagyan ng mga spices at panimpla. It's your choice po, pwede nyo po lagyan ng maanghang na sili. Sometimes po kasi may nag-order na yung maanghang. Kaya lalagyan ng sili. At pagkatapos naman ilagay yung mga spices at mga panimpla guys, tatahiin na po natin yung ating baboy. Para ready ng isa lang sa kalayo. Na guys, ready na ang ating baboy para isasalang na. Ito na, nakasalang na after 3 hours or almost 3 hours. Maluluto na po yan. Mas maliit lang po kasi yan, 24 kilos. Pag malaki po yung baboy, mas matagal po siya maluto. Pero pag maliit lang, mas madali po siyang maluluto. So, continue lang po tayo sa pag-iikot-ikot. Kailangan po guys, mahina lang po yung apoy para po hindi masunog. Or yung luto na sa ibabaw tapos yung sa ilalim ay hilaw pa pala. Kailangan dahan-dahan para maluto talaga lahat. So, ito na guys, konting-konti na lang.
And finally guys, ito na ang ating lechon baboy. Mga ano na lang to, 10 to 15 minutes. At kukunin na po natin siya sa apoy. So, ito na guys, luto na. Diyan na lang po natin ilagay kasi mamaya pa naman yan. Ito na guys, crispy po yan. So, yun lang po guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po at like, comment, and hit the notification bell para notified kayo sa mga susunod kong vlog. Salamat po!